akala ko na-experience niya kasi nagtanong kung napag-iwanan daw. Kakatuwa ka naman. Ang dami kong bibiyahe. Grabe, no? Na-surprise ako. Ano? Hindi na Sabi nga daw ko yung Ah? Meron? pero sabi ng Oh. ano, Wala? basta naman daw yung basta kompleto ka daw. Wala Ah, okay. Ang daming tao. 5:20 pa ang boarding namin kaya CR muna tayo. Ano mama? Dito muna tayo. May vacant pa. Ito ang bentuhan. C3D. Ayan. Okay, dupo mo ng tulog kagabi. Ayan. Ang daming tao. Parang walang COVID. Kulang na lang tanggalin ng mask, guys. Talagang sobra. Ang dami. Ang dami talaga nagbibiyahe. Ready na kami. Please hold your own boarding pass and ID with you. Sunset. Ang ganda. Mactan International Airport of Cebu City. May 2 kilometro na yata yung nilakad namin. Ang layo ng exit Ang layo Bakit ganun? Nawala. Oo, Hindi ka na. Ano? Ha? Gusto mo siya? Di pa kita nakunan Kanina ka pa? Okay, let's go. Saan yun? Wala. Wala naman. Malaki lang konti ko. Ano mo yan? taxi. No. Ma'am, Inday, taxi mo Ready lang. na po, ma'am. Today is March 7. Wala kaming patrabaho, Monday. Pero walang patrabaho kasi meron kaming mga nilalakad na documents dito sa Cebu. Nilakad namin Sama na to? yung mga papers namin. Mga renewal ng mga documents, kaya nandito kami. Ngayon, nag-lunch kami dito. Food court ng Cebu at nandito tayo sa Sugbahan. Ayan, tapos
Yan, marami pa rin tao dito. Ganyan naman lagi dito. Pero mas medyo kukunti lang ngayon. Dati ang grabe dito. Ang dami, sobra. So, masarap ito. Masarap itong ganito nila. Yung omelette, ang sarap nito. Tsaka meron kami tuna belly na grill. Tapos sabaw ng native malunggay rice. Okay na to kasi pati-pantiyakan mo ba? Ganda. Sabiray mo. Yes, ang ganda. Hindi yan dito. Wala oh. Siya. Na oh. Siya. Nakaya mo na mo doon? Nakain. Hindi na lang mga video. Nalangkat yan. Ano na ta? Din ng Odette oh. Pati yun oh, nakita mo yun oh, nasira ni Odette. Yung bagyong Odette. Pati sa kabila. Dito eh. Ayun, binibisita niya parang nag-i-inspect niya siya ang may-ari ng ano, SMC side. SMC side Cebu. Nandito na naman kami. Ito kasi ang pasyalan namin lagi-lagi noong wala pang mga pandemic, wala pa yung mga kung ano-anong mga dumaan sa ating buhay na makadamage sa pamumuhay natin. Ay, eto na. Yung top na yun, oh, tingnan, kita mo yun. Yan. Oh, yan, oh. Oh, nasira, oh. Philippine Identification System. Ayan, oh, PhilSys registration. Ito yung mga requirements. Pagka meron kang ganyan, okay na? Isa lang ganyan, okay na? Oo. Ayan, kuha na tayo. Ayan. Kahit yung... Original, accurate, alteration, erasure, not expired. Ayan. We are now accepting walk-in registrant and cater 5 years old and above. Kanya, oh. Nakita mo? Ayan. Ganyan. Yan ang mga requirements, oh. Yan lang. Let's go inside. Para may matapos tayo. May pipilapan kang ganito. Ayan o, ang bait niya. Kami doon. Mamaya i-explain ko kung paano umandar. Mamaya, ngayon na. O sige. Doon sa table doon, swerte namin at walang nakapila ngayon na kumuha ng ID. Timing na kami lang. Ngayon, pinaupo na kami doon sa harapan ng table, doon sa harapan ng clerk or yung personal nila. Tapos nag-type na, kinuha niya yung ID. Yung ID na sinabmit ko ay yung SSS ko. Ngayon doon niya kinapi, i-register niya online yung name and lahat ng details ko. And then pagkatapos nun, pinicture niya ako with a camera on hand niya na gano'n. Tapos titigan mo yung lens. Pinapatitig ka sa lens and then pipicturan ka. Pagkatapos ng picture ay yun, labas siya ng isang parang receipt na maliit na paper at yun lumabas sa machine nila. Machine ng registry ay lumabas ang isang paper na parang receipt na nag-submit ka na nag-register ka doon sa PhilSys. Ngayon, Papadala sa bahay yun? papadala doon sa bahay yung ID pagkatapos na. And then, yung receipt, yun na i-present mo at ibigay na sa iyo yung ID. Ganon. Yan, tapos naman na yung lakad na yun. At the best na nangyari ngayong araw na ito dito sa Cebu is that yung inilakad namin na binayaran namin ng 16,000 guys, na nangangapa kami noong noong may pandemic na hindi na pwedeng bumiyahe. Siyempre, hindi na namin na Taon na ba nakalipas? Oo, hindi na namin update. Dahil kung tawagan ko naman, hindi rin siya sumasagot. 2020 pa yata Text ako, wala rin sagot. Ngayon,
Sabi ko, wala na, parang na... 2 years na ba? 2 years na nakalipas, Oh, no? 2 years na. Oo. Kasi since pandemic, before mag-pandemic talaga, yun nangyari na nagbayad kami ng 16,000 for our Toyota Eclipse. Ngayon, Toyota. ay, Mitsubishi. Mitsubishi. Anong Toyota? Mitsubishi Eclipse. Ngayon, awa ng Diyos, hinanap namin yung office ni, yung pwesto ni, yung pinagpa-lakad namin. Nandun pa yung tao. Andun si, oo, nandun. At Anghel pa, Anghelan, dahil pumunta kami sa dati nilang pwesto ay wala na. Ngayon, Sila sa ibang ano. lumipat sila. Tapos may isang mama na naghihila ng motorsiklo. Yun lang ang tao doon sa pwesto nila. Yun ang tinanong ko. Ngayon, tinuro niya. Buti na lang nakita ko yung mama na yun. Kung hindi namin alam. Mapa, sinabi nila naman kung Ay, saan sila hindi mo rin lumipat. makita yung mapa, ha? Sabagay. Hindi rin, ha? Kung hindi niya Parang tinuro, ha? Anghel yung nagsabi, no? Yung Parang matanda. anghel lang. Tapos kung pumunta kami, sumakay kami na ang cute-cute na yung parang taxi na chargeable. At na-enjoy namin ang ride namin doon. At tapos, pagdating namin doon, ang ganda na ng pwesto ni June. Tapos, yun, nakuha namin ang papers. Sabi niya, ay, hindi niyo pa pala nakuha. Ang tagal na. Sabi niya, akala niya wala na. Ayun na nga, sabi ko nga, for how many nights hindi ako makatulog sa papel na ito. Kako Pero wala tumawa pang siya. pandemic noon. Natay, Hindi na makapasok sa Cebu. kaya nga eh. After 2 years ngayon lang namin nakuha. My God. Pero complete papers na. Nandun na ang mga stickers. Pero extra naman. Pero hindi naman ang sabi. Ayun, ngayon na naman ulit. Pero at least nakuha. And then, na-transfer na. Ang number one important dun sa papers na yun kasi guys, syempre, dun sa binilhan namin na ng kutse na yun ay siyang nakapangalan. Ngayon na transfer na ang ownership. Nawala pag yun ang ano, Na-change na. ang CR, no? Ayun na nga. Oo. Pero hindi kasali ang name ko. Siya lang. Sama ano? Siya lang. Kinakanya lang. Oo. Hindi niya sinasali name ko guys. Tapos, pati, ayan Sa guys, titulo, lahat ng titulo, kasali ka naman. Grabe. pati yung property namin sa ano, siya rin nakapangalan. Tagbilaran. Lahat naman ng ano, nakalagay sa pangalan mo. Ah. Meron. Ipakita ko sa Ay, pagkita ko sa inyo mga bills namin. Siya lang. bills lang, pero yung mga titulo, ikaw mayroon ka naman pangalan. Grabe ka naman. Ang sama, hindi niya sinali yung pangalan ko. Yan yun na. Sa kanya na lang. Ganyan na lang. Today. Ay, salamat. Diyos ko, salamat nakuha na yung papel. Kaya lang ang ating dinalakan ngayon. Pagkuha ng ano, Ha? kaya ka parang kung sa Cebu ang national. Andito na, may supermarket na dito sa baba ng ano, SMC side. Bago lang to, wala pa to noon eh. Oh, ano mo? Katulad din ng mga ano, ibang SM, ganun ang ano, itsura. Pare-pareho naman ang SM. Gusto ko yung drinking yogurt. Gusto ko yan.
Ano? Anong nangyari sa'yo dyan? Ha? Okay na? Dito kami sa second floor. Wow! Area ng mga plantita. I love plants. But how can we travel with the plants? I don't know yet what to do. Red Congo yan. Ang liit. Oh, Red Congo. Red Congo is 1.5. Maliit. Money tree. Burley Marks. 450 on. Laki oh. 450 lang. Hindi naman variegated. Selum. Selum ba to? Sana do. Sana do? Ah, parang sana do nga. Ay, nanakalaya ito. 50 pesos lang yan. Ordinary man. Ordinary lang. Variegated na. Ayun, ang ganda. Nagpila ni siya. Ha? 1.5? Ano mas takpan na ako? Ano ba mo? Ano ba? Kani mas mahal na dako no. Ay, mas mahal ni sigurado. Kani tagpila? Ha? 2,000. 2,000? Ano yun ang pagbiyahe ko? Walang bawa no? Paano ibiyahe yan? Wala na service.